Hello, good morning po mga kabayan. Welcome back po dito sa Berlumabin Gabaon TV. Kagaya ng nakikita ninyo sa ating title, ano nga ba ang kahalagahan ng pagbabudgeting ng pera? Gaano nga ba kahalaga kung binabudget natin ang ating income kahit saan pa galing yan, kung sa trabaho yan galing, kung galing yan sa pensyon mo, kung galing yan sa negosyo mo, investment mo. Napakahalaga po na binabudget po natin yan. Kasi ang pagbabudget po kasi ay isang tool na nakakatulong po sa atin para ma-identify po natin kung gaano po karami, kung gaano po kalaking pera ang ating ginagastos sa isang buwan. Ayan po. Of course, ito po ay applicable po sa ating lahat po naman ha. Huwag po lang din nating isipin na ito lang po yung may mga talagang may income. Kahit hindi pa regular yung income mo, mabuti pa rin po na i-budget po natin yung ibang term para matrack nila. Ayan, kasi ang ginagawa talaga kung sumasahod tayo, ang ilustrasyon halimbawa sa Pilipinas, sumasahod po tayo ng 20,000 at net na po natin 'yan. Wag po nating i-budget yung wag po nating i-budget yung gross, sa net po tayo kukuha ng ating i-budget sa net income po natin. Kung meron ka pong kuryente, kung bumabayad ka po ng pinakasimpleng buhay sa Pilipinas na 1,500, at least natratrack mo, tools mo yan, may checklist ka, parang ino-audit mo yung sarili mo pagka nagbabudget ka. Pangalawa, kapag meron kang Converge o kahit ano pa ang yung internet sa Pilipinas, another 1.5, di may at least nakikita mo na may 3,000 ka na palang na i-deduct sa iyong sahod na 20,000. At least makikita mo yan. Tapos kung makikita mo kung gaano ba kalaki yung pamilya mo, 3 kayo sa pamilya mo, ayan, nako-compute mo kung magkano yung expenses ninyo sa iyong pagkain, syempre sa iyong pagkain, at makikita mo kung magkano yung ginagastos ng mga bata papunta sa schools. Ayan, at least para makita mo rin po yung mga allowances ninyo. Kung yung allowance ninyo, meron ba kayong pang clothing, syempre meron ba kayong magagamit papuntang pagsimba, yung offering ninyo, makikita mo. Kaya ang tools na pagbabudgeting po ay hindi po yan masama. At minsan kasi pinapaalala lang natin, not to the sense na tayo ay may income. Ang purpose po ng vlog na ito ay education. Kaya po tayo mapag-aralan po natin. Dati naman po ako na siyempre nagsimula lang din po ako sa mababang sahod sa Pilipinas. Noon di pa ako marunong mag-budget kasi alam ko kulang-kulang, pero lately nung makapagbasa na po ako ng libro ni Robert Kiyosaki, yung Poor Dad Rich Dad, doon po ako nagising din, sumubok-subok na mag-budget at maghanap-hanap ng extra income noon. Hanggang one day nakapag-abroad po ako. Nung nandito na ako sa abroad, mababa rin ang sahod. Kaya nag-budget, nagbabasa ng libro, financial literacy, at nagsumikap para mapunta sa mas magandang posisyon na trabaho. Kaya ganoon, kaya ko sinasite ito dahil napaka-importante po ang budgeting sa ating buhay. Aside from that, so ay may isang mabuting tools, ito rin po ay mabuting reminders po sa atin. Kaya kapag nababudget mo ang iyong pera, kapag nakikita mo boldly ang iyong income, mas napipigure out mo pa yung pangangailangan ng iyong pamilya, mas nagsusumikap ka pa na maghanap ng side hustle o di kaya tinatawag na sideline. Ayan po. Ito po naman ay para sa ating lahat ito. Hindi po natin tinatahak yung mga pang-entrepreneur. Siyempre yung mga pang-entrepreneur, mayroon din po naman nag-vlog dyan.
Kung gusto niya naman i-interconnect o di kaya may interrelationship ang ating pinag-aaralan o tinatopic ngayon, pwede po rin ninyo mga kabayan na i-integrate itong sinasabi ko at sa sinasabi po ng mga vlogger, lalong-lalo na yung mga nag-vlog ng entrepreneurship. Ayan. Kasi ang mga sinasabi kong ito, nakikita po kasi natin pag ginagamit natin ang tools na ito, ino-audit natin ang sarili natin, makikita din po doon at papasok yung pagkukontrol ng pera. Mahirap po kasi yung sinasabi natin na pagtitipid. Ang pagtitipid po naman kasi ay okay na terms, lalong-lalo na kapag family at economics ang pinag-uusapan. Hindi po masama yan. At pag sinabi kasing pagtitipid ay pag-cost cutting sa mga extra na hindi mo naman talaga magagamit. Tulad halimbawa yung pagbili mo ng ang iyong shampoo, yung malalaki ang shampoo dati na binibili mo, pagkatapos pag kaunti na tinatapon mo. Bumili ka na lang ng mas maliit na shampoo. Tapos kapag malapit nang maubos, ilagay mo sa iyong toilet pa rin na pataob. Yun, yung palabas na yung kanya. Dati nakatayong ganyan, ngayon pataob dito yung sa bubuksan. Kasi minsan din natin napapansin minsan, kahit meron pang mga 1/10 sa loob, tinatapon na natin. Kaya ganun din po yung Colgate. Marami pa dito hindi natin napagtsatsagan na pisain. Ayan, ay hindi po natin nagagawa yon. So yung mga sample po yung sinasabi ko, related po dito sa topic natin po dito ng kahalagahan ng pagbabudget. Kaya nga tayo nagbabudget at kaya nga natin sinasabayan ng practical at tips na ito para makuha natin yung gusto nating resulta. So hanggang dito lamang itong vlog na ito, short lamang po ito mga kabayan. Sana ay mayroon namang naitulong ang vlog na ito. Ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon. Hangad ko po na tayo po ay gumanda ang ating buhay, matiwasay, mapagsilbihan natin ang ating pamilya, ang ating asawa at mga anak, makatulong sa ating mga kapatid. Ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po.